Kain kulit. Huwag kang magtago dyan. Umimik ka. Tawa-tawa ka pa dyan. Alam ko nandiyan ka. Kain po. Kain tayo. Mag-update lang ako ng 30 minutes. Kain po tayo. Weh, saan? Wala naman eh. Wala naman eh. Tadayma ka dyan. Maghapon akong tinamad mag-white tea. Ngayon lang ulit ako nag-white tea. Delicious dish. Bilong-bilong. Ano? Bilong-bilong? Anong bilong-bilong? Sa ano lang ako na-receive na notif eh. Ito pala. Mamaya pa, 29 minutes pa. Ay! Sis, Monshine Vlog. Good evening. Ayan, may damit ka na. Kain tayo, sis. Nagla-live update lang ako. 30 minutes lang ako. Thank you. Thank you, sis, for coming. Pinapakain ko yung bunso. Kain tayo. Sis Jenaline, ano yung sinabi mo? Bakit sabi ni Lolo, bilong-bilong? Bilong-bilong daw. Ano yung bilong-bilong, Sis Jenaline? Ano yung bilong-bilong? Alam mo, favorite ko tong isda na to. Malaman siya, pero pag prito, mahirap siyang kainin. Ulam. Ano sinabi mong ulam? Bakit bilong-bilong yung translation ni Lolo? Ay, shout out naman sa 24 million viewers ko dyan. Kain po tayo. It's dinner time. Ah, ang tawag sa inyo bilong-bilong. Bilong-bilong? Ano ba tawag nito dito? Hasa-hasa? Ay, ano? Hasa-hasa ata yan dito. Ay, fake news ka. Hindi pa start. Mamaya pa. Sinusubukan ko yung bunso ko. Gusto ko din yan. Sarap, diba? Sarap niyang alagyan ng asin.
Yan ang asim. Favorite ko tong isda na to eh. Malaman siya kapag sinabawan mo. Pero pag pinirito mo, ang hirap kunin ng laman. Ano, ayaw mo na? Pa. Pa, ano ba sira? Wait mo kasi mahina ang signal. Alang daming people. Uy, Sis Lynn, thank you. Good evening. Kain tayo, sis. Kain tayo. Thank you, sis. Salamat sa pagbisita. Live update lang to. Good evening sa inyo dyan. Kain tayo. Kumain na kayo? Yeah! 8:18. Naghapunan na kayo? Yanalin, anong ulam natin dyan? Ikaw, Kulits, nagluto ka ba, Kulits? Kumakain din kami. Ano ulam mo dyan, sis? Ano yung ulam? Saitama's biggest nightmare hour one. You run up on Saitama out of nowhere and swing. He doesn't even look. One punch and your body explodes. Bones scattering across the ground. It's over instantly. Then your bones pag di masyadong type ni Jaya ang ulam, panay ang tubig. Snapping into place like nothing happened. You stand back up, completely normal. Saitama just stares. Hour two. You don't stop. Iba, nagluto, tagakain lang po ako. Random streets, grocery stores, his apartment. Ano ulam mo? Sucker punching him and forcing fights. Every single time he one-shots you. Uy, free to fish. Sarap. Now he's not bored anymore. Ayaw mo na? He's annoyed. Hour three. He starts taking it serious. Bala ka, ayaw mo na. Stronger punches, trying to completely erase you, but it doesn't matter. You keep performing, keep coming back, over and over. Anong niluto ng iyong ano? Stop it. Days pass. You can't get Ay, rid of munggo. him. May munggo ka pa? Di ba nagmunggo ka kanina? The fight never ends. O, binili mo lang yon. Listen, you're not someone he can defeat. You're something you can't escape. Isda din. Pare-para tayo isda. You became Saitama's. Di ba nagmunggo ka kanina? May munggo ka pa. Bagay yung sa prito ng ulam ni Sis Jenalyn, no? Ay, nabili ako kanina. So, balong. 6 pieces. 200 pesos lang. Di ba? Ang mura at 100. Ay, Sir Michael, kain. Ano ba tong tawag dito? Hindi ko alam yung pangalan ng isda na to. Isda po ang ulam. Inasimang isda. Kain tayo, sir. Thank you, sir, sa pagpunta. Salamat. Kain po.
Live update ko lang to habang inaantay ko si Ate Janet. Tinamad ako mag-YT kanina. Basta! Oh, oh. Basta. Iki basta. Oh, oh, oh. Anong watapak? Watapak. Ano oras na magla-live, Sir Michael? Para pupuntahan ka namin. Baka madaling araw ka din mag-live, ha? Yung tipong humihilik na kami. Tulad ng isa dyan. Gusto'y tulog na yung mga tao pag nagla-live. Pag ganyan ang title. 3 a.m. 3 a.m. Humihilik na ako niyan. AM? Anong oras sa inyo? Ay, umaga sa inyo. Diyan, ganong oras, Sir Michael. Nasaan ba si Sir Michael? This is a very strange force field. Anything that passes through it reverts to what it was 10,000 Maalis years ako, ago. iwan lang. Ay! Laser weapons, for example. Sir JB, good evening! Attacks are completely useless. To capture Good the evening, target, Sir they send out JB. many squads, but not a single one could break through the field. Everyone got Ay, stuck. kulit, sis Jenaline. Ayan yung kuya namin dati, oh. Dati, hanggang ngayon naman. Si Sir JB. Kasamahan niya ni, ni Sis Inday Roops. Wala. Sis Inday Roops, kasamahan niya yan. Diyan kami nagpupuyat dati, nakikinig ng mga kanta nila. Diyan kami tumatambay dati nila Ate Orlin. Hating, mga 12. Mga ganong oras, 12 hanggang 1 a.m. Thank you, Sir JB. Kain po. The captain was left speechless. Right then, reinforcements arrived among them was a tech specialist named Terry from another legion. After a quick Nagbabalik na sa YT si Sir JB, oh. Ilablab niya din si Sir JB. In the next second, the Time Wizard's tower came crashing down. This is a very strange. Thank you, Sir JB. Live, let's go. Live na. Thank you, Sir JB. Sir Michael, thank you. Nakain pa si Sis Jenaline, eh. Si Kulits. Ikaw, Kulits, nag-dinner ka na? Tadayma na, Sis Jenaline. Sis Jenaline, tadayma na. Thank you, sir. Ano lang to, short live lang po ito. I-update ko lang kahit 30 minutes. Wala akong update ngayong araw. Thank you, sir. Sige lang. Baka busy ka po dyan sa work mo. Okay lang po. Thank you sa pagbisita, Sir JP. Kumain na po ba kayo? Nasa generate. Ay, nandun na. Hindi mo kami tinawag, ha? Okay, Kulits, nangunguna ka dun, no? Hindi mo kami tinawag, ha?
Tinik. Grabe live ni Sir Michael, 3 AM. Tayo makakasupport. Ikaw kulit, kaya mo pa ako. Tulog na ako niyan eh, 3 AM. Mihilik na ako ng ganyang oras. Pinapapa ko lang tong tira ng anak. Dalawa electric fan na. I-off mo na yung isa. Sabi ginapos. Ako, may tumawag. Ano ba kami na? Ha? Hmm? Kami. Bakit? Ayaw mo na? Ano ba naman tong mga anak ko? Ano to lahat? Itabi mo yung ano, nandiyan si Whitey umuwi. Ayun, nawala tuloy ako sa... Uy, kulits! Sis Jenaline, doon na kayo. Lipat na kayo. Ilang minutes na... Hindi yan malamig. Ilang minutes na lang to. End ko na to. Hindi nag-live si nanay, ano. No play? Pwede pa utang load bell sa lingwang bayad. Nangungutang yung kuya ko. Dehydrate. I'm gonna pull my back right here. See? It works. We have this giant, beautiful window. Some kitchen utensils, plates. Wait, what is that? Actually, you see what this is. Ready? 3, 2, 1. Ay, sorry. May tao pa ba? Oh, you already have 2 Ayun na, Si JB, sige lang, mag-work ka na po dyan. Okay lang po ako dito. Look at this cool bathroom. Has a shower head, and then we have a sink, a toilet, a bathroom. Tapusin ko lang po ang 30 minutes. Sige na po, mag-work ka na po dyan. Thank you so much, Sir JB.
Sir JB, mag-work ka na po dyan. Okay lang po ako dito. Mag-end up ako maya-maya. Thank you, Sir JB. Nakatambay ka pala talaga eh. 4 minutes more. 4 minutes more to come. Mag-live ka na, sir. Okay lang ako. Mag-end na din po ako. 30 minutes ko lang to. Thank you, sir. Batkap ako nag-concept ko ako. Bago ng mga ilang oras na batkap sa public batkap. Mama. Spray. Meron siyang spray. Pag nakalagay, pasok yan sa ilalim ng rep, mahirapan kayong kunin. Yung alam niyo yung sa Japan na yung batkap. Ilang minutes na ba? Hindi no, hindi nyo alam. Yung paliguan siya, public bath siya, pero meron siyang mga maraming parang swimming pool na ano siya, at spring. Sprayan siya. Parang ano, mga pansol. Pero sa Japan ito, makahuputuban ka. Hindi ka pwede mag-ano, hindi ka pwede mag-camera. Meron, ayan ang ano ko. Everyday po ako natutunan. Hindi, ang lalaki puro nakahubad. Maraming bakla na yung pumapasok doon sa puro na yun. Kasi ang lalaki nakahubad. Ay, 30 na. Ayan, Sir JB, mag-end na po ako. Naka 30 minutes na ako. Thank you so much, sir, sa pagtambay. Bawi po ako sa iyo. Napanood ko yun. Salamat, sa- sir. Kulits. Oo, meron sa Korea. Sis Jenaline, thank you. Bye-bye na po. Salamat. Facial